minutes and par. Ito yan. Yeah, here we go again. For this video mga kabingka, magcha-challenge mukbang tayo mga kabingka. Kung itcha-challenge ay let's go. And 3, 2, 1, intro. Pasok. Let's go. Mga kabingka. 2,000 years later. Oy, I'm back to back. Let's go. Challenge. The Zark'S burger. The greatest burger. Pero mga kabingka, ano to? Ang pinakadako nga burger sa Zark'S, no? Ang the greatest, kumbaga pound for pound. So, buwan sa natog sa usawan. So, in 5 minutes, ang kaya na po ni. So, let's start and begin. Let's go. 5 minutes and par. Ito yan. Daki. Mga pinakadako nila sa Zark'S. So, So, let's go. Ang init. Tingnan ako. Video ko sa na ba?
Kabuhat na ko ani sa una. What ba? Nga kaya. Akong gibura kay nakapira ito. What ba? Ha. Eta. So. Wala na. So, wala kaya kung power soak. Grabe. So, ito po si DJ March in a place to be you. See you in next My Food Adventure, mga kabingka. So, pilde in 5 minutes. No? Why damha? Napilde yapon ko. Sa una pilde karon pilde yapon. So, see you in next My Food Adventure, mga kabingka. Papush ka. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.